Muulan na naman. Muulan na naman. Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ito lang po ang iwaga ng Pangasinan. Ha? Wala sa kanya ulo. Hoy, hindi ka pwede lumabas doon. Huwag kang lumabas doon, Mochi. Ipit mo, wala labas to. Ay, hindi, pwede kabi na naman doon. Harang kayo. Hindi mo siya makakagabi. Hindi ka pupunasa ko. Hinihintay po may pangkasi po. Pasyente po. Ang gamot din. Hindi ka pwede dyan eh. Ano dyan? Tao dyan. Hindi ka. Huliin ka. Huliin ka. Mochi! Halika! Diyan sa abad na yung dito. Makakalawas. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Tanghali po. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At may sakit sa araw-araw. Kung sino man po yung gusto pong excuse me po. Kaya nagkakasakit yung mga tao eh. Ulan araw. Karamihan inuubo. Isa na rin ako na inuubo. Oh. Sa susunod po mga araw po ay i-share po ako ng healing water po para sa mga taong nangangailangan ng kalinga sa paggaling ng kanilang karamdaman. Antayin nyo lamang po yung healing water po. Sa mga gusto po nun, tapos yung mga naniniwala po.
Shout out po sa inyo lahat. Sa pala, deliver na pala. Ngayon na pala. Kala ko yung mga tao. Salpang na pala. Pinaumaara niya na ba? Kala ko wala. Kasi dahil may pinirmahan na lahat. Shout out po sa inyo lahat. Antayin nyo lamang po yung kon ko po. Pambira lang po ako mag-share po noon. Ilalabas po sa camera po. May babagi po rin po ako sa inyo na yung sa paghiling po sa mga espiritong gabay po. Ang 72 na espiritu po na nagkukuhan po ng kailangan po. Bago po humiling po ay i-drawing nyo po yung kanila, parang ikwintas nyo po bago kayo humiling. Nasubukan na po yun, subok na po yun. Marami pong nakasubok po na binagi ko sa kanila at nakuhan po yung kailangan nila. Tagal po yung hinihintay ko po na magpapa